Alright, so ito na yung huling video ko for the year 2025 at i-explain natin dito sa video to ano bang difference ng Bitcoin, altcoin, and memecoins and saan ka ba dapat mag-invest. Bago tayo magsimula, alam niyo na yung sasabihin ko. If di pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, click na lang dito sa lower right and share mo na rin tong video if tingin mo makakatulong to sa mga friends mo. Alright, so simulan natin sa pinaka-obvious which is yung Bitcoin. I think alam na ng karamihan to, majority, if narinig nila yung cryptocurrency, ang unang pumapasok sa kanya is Bitcoin. Bakit? Kasi ito yung pinaka-unang coin sa cryptocurrency. Walang cryptocurrency kung walang Bitcoin. Alright? So, ngayon, ang purpose talaga ng Bitcoin is para maging global payments, no? Unfortunately, or maybe blessing in disguise, nagiging store of value siya. Kaya mga iba, sinasabi nila na digital gold tong Bitcoin kung saan pwede kang mag-invest para sa future generations or sa mga anak nyo. And yung mga traditional banks, mga traditional companies, interested na rin sila dito sa Bitcoin as of, I don't know, as early as 2021 or 2022, nag-start na sila. But ngayon lang talagang makikita mo talagang halos lahat mga companies pumapasok na rin dito. No, itong 2024, 2025 lang na-implement na. For example, yung PayPal, may sarili na silang stablecoins. Mamaya, pag-usapan siguro natin as an extra bonus yung stablecoins. Mastercard, Visa, pumapasok na rin sila dito sa crypto. That's why in the recent months, no, nagiging uso rin yung mga crypto debit cards or in crypto credit cards. But again, that's another topic. Next naman is yung altcoins. Ano ba ibig sabihin ng altcoins? Altcoins is short for alternative coins. So anything besides Bitcoin are considered as altcoins. So yun yung marinig mong Ethereum, Solana, XRP, Cardano, BNB, lahat, no? Lahat, even memecoins, na pag-uusapan din mamaya, are also considered as altcoins. Ang memecoins kasi para siyang subcategory ng altcoins, no? Anything besides Bitcoin are considered as altcoins. Kahit yung mga projects like meron talaga nakikitang purpose, meron talaga silang goal, kahit Axie Infinity yan, kahit gaming tokens yan, kahit memecoins yan, lahat yan ay considered as altcoins. Altcoins tawag dyan sa lahat. Ang next na pag-uusapan naman natin is memecoins. So, dito sa Pilipinas, kung hindi sikat ang mga games like Axie Infinity, memecoins ang next na maririnig mo. Tayong mga Pinoy, mahilig tayo sa it's either sa gaming or sa memecoins. Bakit? Kasi marami kang maririnig na kumikita ng malaki, no, dito sa mga memecoins. Ano ba ang memecoin? So, not necessarily meaning na for example sa TikTok, di ba, meron tayong nakikita mga personalities na bigla na lang sumisikat or nagiging meme sila. Hindi naman ibig sabihin nun sila yung mga meme coins. Ang meme coins very wide din, malawak din ang sinasakop niya. Bigyan ko na another example like si Mudeng, bigla siyang sumikat, pinag-uusapan ng mga tao. So naturally may mga tao nagagawa ng mga tokens about sa kanya. Pwede ding mga news like for example si Peanut, yung namatay na squirrel na binaril ata or something na basta namatay, no? Na news siya, pinag-uusapan ng mga tao. Naturally, meron din mga user na gagawa ng token about doon. Considered as mga meme coins din yun. Not necessarily naman na personalities or memes na nakikita din sa GIF or sa mga pictures. At itong mga meme coins na to, walang utilities itong mga to. Kumbaga wala naman talaga silang purpose, no? For fun, para sa community. Ang presyo niya ay nakabase lang sa hype, sa supply and demand. Kung may hype, edi maraming bibili. Kung walang hype, edi walang bumibili, edi magbebenta yung mga tao. So ganun lang nagbe-base ang price ng meme coins. Ngayon, ang tanong naman is as a beginner at gusto mo pumasok sa cryptocurrency, anong bibilin mo? Bitcoin, altcoins, or meme coins? So itong tatlo na to, different din yung risk level. So nakadepende yan sa risk tolerance mo. Pero marami kang marinig na ang una mo dapat bilhin ay Bitcoin kasi yun yung pinaka-safe. So kaya siya nagiging safe kasi malaki ang chance niya kahit bumagsak siya, makakapag-recover siya. While sa mga altcoins and meme coins, malaki chance mo na hindi na siya mag-recover, mag-bankrupt na, magsara na sila, or mag-ghost ka na. And speaking of ghosting or bankruptcy, si Bitcoin, wala. Kasi si Bitcoin, wala nagmamay-ari, no? Hindi natin kilala, anonymous siya and wala siyang magagawa doon. So very decentralized ang Bitcoin. That's why walang kayang mag-manipulate ng Bitcoin unless
sobrang yaman mo, kaya mong pagalawin yung price, kaya mong bumili ng maraming Bitcoin. But other than like may authority ba yung mga tao behind na para scam or irag or nakawin yung Bitcoin nyo? Walang ganun. So very decentralized siya, walang may nagmamay-ari. So as of this time, ang price ng Bitcoin is around 90,000. So bakit mababa ang risk level ng Bitcoin? Well, alam mo naman, pag mababa ang risk level, medyo mababa din yung makukuha mong profit, no? Sa Bitcoin, di naman yan, di ka basta-basta makapag-time. So isipin mo, ang all-time high ng Bitcoin ay sa around 127,000 ata. So kung bumili ka ngayon, nasa around 90,000 Bitcoin, para mag times 2 ka lang, kailangan siyang umabot sa 180. So from all-time high na 127 papunta sa 180, medyo malayo-layo yan para lang mag times 2 ka sa capital mo or yung pinasukan mong pera. So yun ang magiging trade-off mo kung gusto mo ng safe, mas less risky na pang long term talaga. Expect mo na hindi din ganun kalaki ang magiging profit mo. Next, altcoins. So yan yung mga Ethereum, Solana, BNB. Ito na mga to, mas risky yan, no? So sabi natin mga medium risk. Dito, kaya mo mag times 2, times 3, times 4, times 5, even times 10, 20. Kayang-kaya yan, no? In a matter of few months or even few days, kayang-kaya. Pero dito sa altcoins, may ma-encounter ka ng mga scams, may ma-encounter ka ng mga tumatakbo, yung mga nanakawin pera mo, mafi-fish ka. So very risky siya, no? Malaki ang mapapossible na makukuha mong profit kung tama yung pinasukan mong project or na token. Pero bago pa makahanap ng mga ganong klaseng token na tingin mo promising, may encounter kang mga coins or altcoins na alam mo yun, mauubos pera mo sa kanila. So ang ibig sabihin ba nun, lahat ng altcoins ay hindi safe? Well, that's arguable, no? Kasi meron tayong mga top 10, top 5 coins, no? Mga next sa Bitcoin, yan yung Ethereum. Yan yung pangalawa. Kung ang Bitcoin ay gold, ang Ethereum naman ay parang silver. Pagdating sa altcoins, ang number 1 sa altcoin ay si Ethereum. In a way, safe din ang Ethereum kasi nakakapag-recover din siya kahit nag-down na siya ng 70-80%. Not guaranteed na safe yung top 3, top 5, but if compare mo yung mga coins na yun compared sa like nasa top 200, top 300, then makikita mo na mas safe yung mga nasa top 3, top 5. And last but not least, Memecoins. Sa Memecoins, ang riskiest coins na pwede mong mabili sa cryptocurrency. Kung ang iPhone, may iPhone Pro, may iPhone Pro Max. Ang altcoins na sa iPhone Pro, ang Memecoins na sa iPhone Pro Max. Kung altcoins, dyan yung mga may scam, phishing. Sa Memecoins, parang times 2, times 3 yan, no? Mas marami pa. Lagi kong kino-compare ang Memecoins sa Lotto. Sobrang bihira lang mga tao mananalo sa Lotto. So sa Memecoins, parang ganun din yan. Ang difference lang is, medyo mas malaki, tataas ang chance mong manalo ng Lotto kung marunong kang maghanap ng mga meme coins na pinapasukan mo, marunong kang mag-research, may make sure mo na safe yung binibilhan mong token, hindi ka tatakbuhan, hindi ka isa-scam. Pero kahit gaano pa kaganda yung research mo, hindi mo masasabi kasi nga ang meme coins ay naka-base lang sa hype. And sa meme coins, walang tumatagal dyan. Swerte ka na kung yung meme coin ay umabot na ng 6 months or even kahit siguro 3 to 6 months, no? May mga meme coins na tumatagal ng 1 year. Pero mapapansin mo sa chart nila, ang laki na ng binagsak at di na sila makapag-recover. Kasi usually sa meme coins, 1 or 2 na mataas lang yan, then eventually slowly babagsak na yung presyo niya. Ganun makikita mo lahat, no? Like for example, Dogecoin, diba? Or Shiba. Yan yung mga nasa top 10, top 15 na meme coins. Bakit sila sa top 10, top 15? Kasi sila yung mga nasa, parang sila yung OG ng mga meme coins eh. So nagkaroon na rin ng siya parang slight adoption, diba? So pag papasok ka or mag-invest ka sa meme coins, sigurado ako na masusunog ka. Mas maraming kang beses na maloloko, mas-scam, mauubos pera mo compared sa mananalo ka. So yun lang. I hope nakatulong to kung saan ka mag-i-invest, kung sakaling gusto mo mag-invest. If hindi mo alam saan ka pwedeng bumili, lilip ko yung link sa description sa baba kung ano yung ginagamit kong exchange. Kailangan mo ng exchange, doon ka bibili, doon ka bebenta, doon ka mag-cash in at mag-cash out. Plus may mga extra rewards, promos doon. So lilip ko na lang yun. Ang gamit ko is OKX. Link ay nasa description. If meron pa kayong mga tanong, leave na lang sa comment sa baba. Don't forget to subscribe, like this video. Yun lang. Thank you. Bye-bye.